Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre mga ka-Madrid Nation! Magandang umaga sa inyong lahat! At kasama niyo naman ang pinakamagandang babae bukod sa aking nanay, pinakamabait na anak bukod sa aking kapatid, at syempre, pinakamasipag na nilalang bukod sa inyong lahat. Ito lamang ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is the one and only DJ Ai. Hello! Grabe, ang saya-saya ko ngayon dahil ang ating guest ay isa sa aking mga favorite na agents dito sa Madrid, Philippines. For sure, magugustuhan nyo ang ating tsuktsakan ngayong araw. Kaya naman, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Ibibigay na natin ang ating mag-recap tayo sa ating SONA kahapon. Okay, so kamusta naman ang ating mga walang pasok kahapon dito sa mga Metro Manila? Yes! Okay, so kahapon nga naganap ang ating 4th State of the Nation Address ng ating Pangulong Rodrigo Duterte na ginanap sa Batasang Pambansa Complex, Quezon City. Okay, so sinabi niya doon na gagawin niyang Apple Middle Country ang Pilipinas para malunasan na ang ating kahirapan. Sana naman, 'di ba, magkatotoo na. Okay, so ang ating second naman is ang SSS at BIRID plus dalawang government IDs kailangan na raw daw ng improvement. Okay, so gumawa din siya ng bill para gumawa ng Department of Overseas Filipinos para sa ating mga OFWs, para naman malutasan natin agad ang kanilang mga problema. Plus, pumirma siya ng kontrata ng bilateral labor agreement with Kuwait noong May 2018 para proof na tumigil na ang abuses ng pa sa ating mga overseas Filipino workers. At ito, for sure, good news ito sa lahat ng ating government employees, lalong-lalo na sa ating mga butihing guro. Yes naman, dahil binalita kahapon o sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na di umano'y magkakaroon ng salary increase ang ating mga guro. Oh my God, sobrang saya niyan. At dahil dyan, binabati ko ang aking best friend nung high school. Hi, Jovi May! Okay, libre ka na dahil tataas na ang inyong sahod. Pag-pray lang natin yan. Okay, so last na is 4-year salary increase sa ating mga basic salaries sa ating mga government employees. Okay, so ito, i-describe ko na ang ating guest for today. Alam niyo ba, favorite ko siya. Simula nung narinig ko siyang sharing dito sa office, nako, 5 taon na siya dito sa Madrid. Pero yung 5 taon na yon, naku, sexy pa rin siya, tsaka maganda. Walang kupas. Yung 5 taon dito sa Madrid, hindi siya naging haggard. In fact, mas naging good looking pa siya. Okay, so ipapakilala na ba natin ang ating guest? Pero bago ko ipakilala ang ating guest, syempre, ipapakita muna natin ang aking mga maganda at gwapo kong kasama dito sa media team. Hello! Okay. Saan na ba ako dyan? Ay, nakita mo yung guest natin. Okay, wait lang. Okay, so ayun, nakita nyo si Miss Kim, tsaka si Rupert, tsaka parang wala kayo nakikita na nakadilaw dyan. Wala, diba? Joke lang yan, wala pa. Okay, so ipapakilala ko na, wala nang patumpik-tumpik pa, the one and only Madrid's Femeline Sembilio Salgado. Hi guys! Good morning! Hi Miss Fem, kamusta ka ngayong araw? Masaya. Nakapag-almusan Kanina kinakabahan kami ni Miss Fem bago mag-start. Sabi ko, favorite ko si Miss Fem pero hindi ko alam bakit kinakabahan ako ngayon. Ayan Miss Fem, pakilala ka po at bumati ka sa ating mga viewers. Okay. Okay guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, sa mga nakikinig at
sumusubaybay sa Almusal Club na bagong-bago pong tinatangkilik natin programa. Hello, good morning guys. And ako nga po pala si Femeline Salgado, 5 years and 7 months na po sa company, SP Madrid. Of course. Ayan, di ba? Sabi ko sa inyo, 5 years and 7 months, magsi-6 years na siya. Pero tignan nyo, young na young, looking fresh. Gusto ko yan. Young na young. Okay, so alamin natin ang kanyang estado ng puso. Miss Fem, Yun lang. are you single or are you double? Charot. Are you single or in a relationship or in a complicated relationship? Nag-isip pa. Single. Bakit single si Miss Fem? Ang ganda-ganda mo. Oh. Fresh na fresh. Kumikita. Ako din ganyan. Hindi. Siguro hindi pa siya dumarating and ganun talaga eh. Ako din. Sana all. Pati ko pala. Wala po. Opo, Miss Fem. Wala po. Okay, so, bago ko umpisa ng ating pagtatanong kay Miss Fem, babatiin ko muna ang aking butihing nanay. Hi, Mama! Tsaka sa aking pamangkin, nakakapanganak lang nung July 15, nanonood siya ngayon. Sumusubaybay siya ngayon, at tsaka tumatawa na yan, tsaka tumatalon na yan ngayon. Hi, Angel! At tsaka sa mami mo, hi, Sel! Hi, Isel! Tsaka Ruben, mahal na mahal ko kayong lahat. And I miss you. See you this week. Okay. So, start na natin ang ating tsuktsakan kay Miss Yes. Fem. Okay, so Miss Fem, paano niyo po nakilala ang Madrid? Paano nga ba? Nakalimutan. Hindi, 2013 nung nag-walk-in ako para mag-apply. Kasi may relatives ako, si Mr. Walter, yan. Hi, Hi, Mr. Mr. Walter Walter. pala. Yan, parang ni-recommend niya ako na mag-apply sa call center and hindi naman na ako nagdalawang isip kasi syempre, kailangan ko ng trabaho nun. So, talagang pumunta ako, tapos, ayun, natanggap naman. Mm-hmm. Saan po kayo na-hired? Pangasinan po ba? Pangasinan. Pangasinan. Okay, so, Miss Fem, tapos kailan po kayo na-rotate dito sa Makati? After 6 months, tapos na-rotate ako ng Makati. Ayun, 6 months before 6 ako ma-rotate. months after kayong, or before? After. After. Okay. So, kamusta naman po yung adjustments nyo after nung, di ba, galing kayo Here in ng Pangasinan? Opo. Tapos nagpunta kayo dito ng Makati. So, kamusta yung adjustment nyo since, di ba, pagdating sa cost of living, mataas talaga dito. So, paano kayo naka-cope up dun? Syempre, nung una talaga nahirapan tayo kasi syempre, iba sa probinsya, iba dito sa Manila. Sa Manila kasi, yung dati na lagi mong kasama yung family mo, 'di ba? Dito talagang kailangan mong tumayo sa sariling paa, which is malaking tulong dun yun kasi parang hindi ka na sumandal sa magulang mo. Sa lalo na pag may kailangan ka yung syempre yung paglalaba ganon, 'di ba? Kasi dati nilalaban tayo ni mother. Ngayon Yes, ikaw na mismo gumagawa ng independent ka na. So yun, napakilaking tulong kasi mas nai-improve mo yung sarili mo sa mga bagay na akala mo hindi mo kaya dati. Ngayon kaya mo naman pala. So, Miss Fem, kumusta naman yung 6 years and 7 months na yun na experience nyo dito sa Madrid? Very challenging siya. Hindi naman madali yun yung tumagal ka ng 3 taon, 4 na taon hanggang sa yun nga, counting pa rin. Hindi biro kasi maraming mang problema, maraming pagsubok. Like, syempre, di ba dumadating yung punto sa atin na parang hindi na natin kaya, gusto na nating mag-resign, na panghihinaan tayo ng loob. May mga ganong mararamdaman mo talaga yun sa trabaho, kahit saan naman. Opo. Pero ang importante, nagiging nagiging positive ka. Binabalik mo lagi yung sarili mo na nung nag-apply ako, gigil ako. Dapat ganun dapat yung mindset ko lagi. Para everyday talaga, maging positive ka sa trabaho mo. Pag may kailangan kayo. Okay, so Miss Fem, since naisabi nyo sa amin yung experience nyo sa Madrid, ano naman yung unforgettable experience nyo? Yung tipong kahit saan kayo dalhin, kahit ilayo ang Madrid sa inyo
maaalala at maaalala nyo pa rin yung Madrid? Ano? Siya. Charot. Hindi, joke lang. Joke lang. Siya! Oh my God! Nalaki yung mata ko doon. Oh my God! Sino yun? Joke. Nakala ba sino? May intriga tayo nito. Hindi. Siguro, itong, yung major award na nakuha ko last year na mag-a-abroad. So, napakalaking blessing kasi yun na dumating sa akin. Kaya, yun yung talagang hindi ko makakalimutan sa, sa Madrid. Yung may experience yung ganun. Kasi, Oo, kahit kasi- sino naman, di ba? Yes po. Pinangarap na punta ng abroad. Maka-experience. Maka-experience. Tapos, libre pa lahat. Mhm. Di ba? Actually, madali lang naman yung pangarap mong yun, pwede mong pag-ipunan. Pero iba pa rin yung dito sa Pinaghihirapan. iba pa rin yung dito sa sa Madrid, Philippines na bukod sa libre lahat, makakasama mo pa yung mga katrabaho mo. Yan. Tulad ako kay si Kim. Miss Kim, magbasa po Kim. muna tayo na bago po tayo mag-follow up question, magbasa po tayo ng comment. May mga nag-comment na. Kilala niyo po ba to? Si Sir ba or Miss Agil Raj Sam, good morning daw. And ang ating vlogger ng taon, wag niyong Ay, kakalimutan grabe, si mag-subscribe Kim. sa kanyang YouTube channel Ano pang na inaantay Kimberly nyo? Pains. Ayan, sabi niya, good morning Madrid Nation! Sabi niya, ay hindi pala na-emphasize yung halo-halo namin. Sabay-sabay tayo kasi dyan na si Rupert. 1, 2, 3, halo! Okay, sabi naman ni Tita Clara, good morning Miss Irel Mondarsola. OMG, hi Tita! Ay, dito pala. And, okay. Yak Yak. Hi Miss Yak Yak Arela. Good morning Madrid Nation. Ayan, so yung mga nag-join, si Miss Gwen, Miss Andrea, Miss Kimberly, Miss Yak Yak, Miss Kailin. Hi Miss Patricia. Miss ko na kayo dyan. Tapos si Miss Kim. Ayan, si Miss Jelay. Grabe naman Hi, yan si Jelay. Femi. Good morning Madrid Nation. Sabi ni Miss Jennifer Briones, gandara si Fem. Oh, fresh na fresh. Good morning Madrid Nation. Sabi nila, okay. Miss Fem, sino po si Jelay Suwala at Jennifer Briones sa buhay niyo? Ewan ko ba? Dumadami kasi yung fans natin eh. Opo, Hindi, joke lang. Opo, Hindi, mga dumadami natin yung yan, fans. mga kaibigan natin yan, mga sumusuporta. Opo. Ayan, so, since maraming sumusuporta sa atin, hindi natin pwedeng kalimutan ang ating pinakagwapong boss Ay. na si Sir Ian Madrid. Hi, Sir! Hi, Sir Ian! Good morning! Good Tsaka morning! Si Sir Jonathan Alvarez. Hi, Sir Jonathan! Hi, Mr. Jo. Opa, ganyan tayo, Kasi siya yung opa dito sa Madrid Idol ayan. yan. Okay, so na-mention ni Miss Fem na ang pinaka-unforgettable experience niya is yung out of the country niya. Diba? Okay, so tanong naman natin si Miss Fem, kung yung out of the country ba na yon, ano ba yung mga bansa na napuntahan na niya? Kasi balita ko si Miss Fem, marami na siyang napuntahang country. Okay, Miss Fem, i-share mo sa amin yon at kung ano yung culture na hindi mo makakalimutan. Hindi, wala pa. Saan po? Yung bansa. Bansa na napuntahan na. Ayan. Ang dami syempre. Wala. Wala pa naman. Kaya first time ko. Kaya super excited ako dun sa October pa lang yata yun. Ay, tayo sa October, hala ko last year. Hindi. Okay, sorry, advance. Okay, so saan po ba kayo, may idea na po ba kayo saan kayo pupunta this October? Wala pa. Kaya nai-excite din ako. Ayaw nila sabihin. Surprise daw. Surprise. Ay, ano sabi ni Sir Ian? Good morning, Almusal Gang. Sabi niya, hi Sir, good morning. Tapos si Miss Tina Turner joined. Meron tayong Hollywood dito, Miss Kim, oh. Good morning, good vibes sa morning pag si Fem ang guest. Ay. Blooming ka, Fem. Oo, diba? Feeling ko may kapi ka mamaya, madam. Nasabi niya kanina, di ba? Sinabi niya kanina, meron siyang mamaya, i-intriga natin siya mamaya dyan. Okay, so sabi ni Sir Ian, hello, Jogs. Ha, ha, ha. Ay, hello, Jigs. Sabi, who's Jigs? Jigs. Sir Patrick Hakurin, what's up? Tapos sabi ni
Sir Ian, bati ka naman from the US of A. Ay, gusto ko yan. Sana pamangkin mo, kala ko apply. Hayan! Sabi ni Sir Ian, Tapos sabi ni Sir Patrick, hello from California. Hi, Sir Patrick! Hello! Thank you for watching. At saka sa ninong ko pala, from Canada. Wow! Singit ko lang. Hi, From ninong. Hindi ko Canada. siya nabati kahapon kasi hindi ko nakita Ninong. agad. Hi, Sir Isaias Nauna pag-uwi Castro. mo daw. Malapit na yung, malapit na December. Marami na kayong utang. Pag-isahin nyo na lang daw. Tsaka sino pa ba? Ay, si Sir Errol, hindi ko rin nabasa yung comment niya kahapon. Marami siyang compliment. Hello, Sir Errol. Good morning. Sana nanonood ka ngayon. So, magbalik na tayo sa ating pinaka-blooming na na guest na si Miss Fem Salgado. Okay, Ayun. Miss Fem, kung meron tayong unforgettable experience dito sa Madrid, ano naman yung worst experience nyo? Hindi naman dito sa Madrid, pero yung adjustment nyo, meron po ba or wala? Wala. Patapos na lang yun. Wala. Wala Sa naman. adjustments po dito sa, nung napunta kayo dito sa Makati. Yun nga, yung yung mag-isa mo na lang dito na ikaw na lang yung nakakatulong sa parang gumagabay sa sarili mo. Pero maganda naman siya kasi mas nagiging strong ka. Hindi po ba kayo nakaranas ng depression nung mag-isa nyo dito? Hindi naman po. Kasi yung mga katrabaho din natin na nakakasama natin na nagiging pamilya din natin, malaking tulong sila Tama. para sa sa sarili mo. Nagiging kumbaga nagiging malaki silang parte sa buhay mo. Yun. Ano po ba yung maipapayo nyo sa ating mga nanonood na viewers, sa ating mga aspiring applicants regarding sa depression, since nabalitaan natin ba mainstream ngayon na ang depression is nararanasan ng ating mga kabataan. So anong maipapayo nyo sa kanila? Ayun. May papayo. Hindi, yun nga. Tulad ng lagi kong ginagawa, lagi kong iniisip, lagi kong ina-advise din sa mga kaibigan ko na maging positive lang lagi. Kasi yung problema, dadaan lang yan. Hindi yan mag-i-stay sa'yo. Tama. So, nararanasan lang natin yung araw-araw na problema. Pero araw-araw din na araw-araw din na ang tawag dito na yung iba't ibang problema yung dinadaanan natin. So, normal lang yan. Ang importante, kung paano mo siya solusyonan para malampasan, kung paano mo i-motivate yung sarili mo para maging strong sa lahat. Kasi at the end of the day, sarili mo lang din yung makakasagot sa problema mo. So, Tama. yun lang. Okay, so pag-isahin na rin natin ang ating advice sa ating kahit na sino dyan, sa advice sa savings natin. Kung anong i-advise nyo, kasi madalas ngayon sa mga millennials, lalo na mga millennials, Miss Fem, mahilig sila sa gastos, o gastador ira. Ay, taga Pangasinan. Gusto nila. Kumusta kayo, Tan? Nakakarinig kayo, Tan? Makakarinig kayo, Tan. Babae, laki. Okay, tapos lalo na pag bagong sahod sila, Ay, agad. grabe. Kasi minsan ganyan din ako, so guilty Diba? ako. Ano pong may Kumbaga- papayo nyo sa amin, Miss Fem, about dyan sa mga savings? Hindi ako actually gusto din ako. Pero kaya ang hirap mag-advise pag ikaw na yung nasa Anyway, naman yan. Ang importante naman may natitira sa at may savings ka, 'di ba? So lang yan, kumbaga wag mong ilaan yung pera mo sa iisang bagay lang. Kailangan meron sa family mo, meron sa sarili mo, meron syempre sa pagkain mo. Kasi kailangan mo yan Hindi pwedeng kasi doon ka rin Tama. na-motivate sa mga wag ka lang kumbaga limit lang. Limitahan mo lang yung paggastos mo para maiwasan natin yung pagkapos na. Yung alam mo yung natagalan ka na naman sa sahod, no? Kasi wala ka ng pera. Tapos naghihintay ng 2 weeks, nasa pecha de peligro na sila. Tapos magtatanong siya bakit daw ang tagal ng sahod, wala na kasing pera. Opo, tama. Tapos yun. tinitipidan nila 500 1 week. Lumulubi. Tapos mamaya magchat-chat na sa'yo. Siya ta sa'yo, After, "Ma, kumusta?" Pa,
Yung kumusta? Hi, kaya nga kayo nagtatrabaho eh. Wah, Irene lang salita. Okay. So, Miss Fem naman sa ating mga aspiring applicants dyan na nanonood, for sure mapapanood nila ito pagkatapos. Okay. So, ano ang may papayo natin sa kanila para sa, ano yun, yung kung ano ba ang kanilang susundin, kung passion ba nila or practicality. Para sa inyo lang naman, Miss Fem. Para sa akin, kakalagit na ako. Siyempre, gusto mo rin yung ginagawa mo at kailangan siyempre yung sahod financially na natutugunan ng ng dito ng trabaho mo. So maganda kasi yun na okay ka sa trabaho mo, nag-enjoy ka sa trabaho mo at hindi ka nagkukulang financially. So yun lang, kailangan mong balance lang. Hindi pwedeng sa financial lang, hindi mo, 'di ba? Kung yun ang pinipili natin, karamihan madali ring mawala sa trabaho. Kung hindi sila ang tatanggalin, sila ang magtatanggal sa sarili nila. So, yun lang. Tamaan sa pool. Ang galing talaga ni Miss Fem mag-advise. Nananahimik ako. Kasi nagsasalita si Miss Fem, natatamaan ako. Okay, so marami pa tayong kulitan kay Miss Fem. Siyempre, hindi mawawala dyan yung fast talk natin. Okay, so wag na yung slow talk kasi kain ng oras. So, ipa-fast talk natin si Miss Fem. And then, makikikulitan tayo mamaya sa kanya. Tatanungin natin ang kanyang hugot sa life. Meron tayong ibibigay ng hugot at dudugtungan ni Miss Fem. Wow, So, bago ang lahat, konting muna tayo, mag-break muna tayo kasi ayoko na. Charot. Muna tayo, konting chill music muna. And mamaya ihahatid ko rin ang ating weather updates. Pero for now, let's time check. It's now 7:43 in the morning. The Unsolved. The Unsolved. Okay, so nagbabalik ang ating Almusal Club. Yes naman, so andito pa kami gising na gising at buhay na buhay. So nakikita nyo naman na ang daming tumatawid papasok. Okay, sana naka-breakfast yung mga yan dahil naku, ngayon ang ating weather ay medyo maulap tayo. Okay, so nakaka-apekto pa rin ng habagat o southwest monsoon dito sa kanlurang bahagi ng Luzon at siyang magdadala ng maulap na kalangitan at ulan dito sa Maynila at ilang bahagi ng Luzon. Sa susunod na 2 hanggang 3 araw, walang nakikitang sama ng panahon na makakaapekto sa ating Philippine Area of Responsibility pero asahan na makakaranas ng kaunting pagulan, kulog at kidlat sa dakong hapon at gabi. So ang ating temperatura naman ngayon ay maglalaro sa 26 to 33 degrees Celsius. Sa may Metro Cebu naman, mainit at maalinsangan ng panahon na may pulo-pulong ulan sa hapon at gabi. At ang kanilang temperatura ngayon ay naglalaro sa 25 to 33 degrees Celsius. At sa may Metro Davao naman, pangkalahatang maliwalas na panahon na may posibilidad pa rin ng mga isolated thunderstorms. At ang kanilang temperatura ngayon ay 24 to 32 degrees Celsius. Okay, so nagbabalik tayo dito. Nakikita nyo yung puno, tandem pa rin kami. Nag-uusap kami niyan minsan eh. Minsan sabi niya, natamad na raw siya sa life niya kasi nandito lang siya, nakatayo. Tapos wala. Pero dinidiligan ko to araw-araw eh. Pero hanggang ngayon wala pa rin siyang bunga. Okay, so ngayon dito pa rin si Miss Fem. Chill-chill lang siya dyan. Mamaya ipapakita ko siya ulit. Okay, so ngayon, magbasa muna tayo ng comments sa ating gwapong boss. Ayan, sabi ni Sir Ian. Ay, kailangan na natin ipakita si Miss Fem. Kasi sabi ni Sir Ian,
tumador ng T-berry yan, si Fem gabi-gabi. Okay, so para sa ating mga nanonood, sa mga hindi nakakaalam ng T-berry, ang T-berry ay ang isang cafe, di ba po? Yes. Na ang binibenta ay puro milk tea. Okay, so tanungin natin si Miss Fem kung tumador nga ba siya ng T-berry. Gabi-gabi, nasabi siya. ay ang nabasa ko kagabi, gabi-gabi pala. Totoo ba yun, Miss Fem? Sir, paano mo nasabi po? Hindi ako mahilig sa T-berry, sir. So Mas mahilig ako sa rice, sir. Tuwa ako doon. Practical Kaya tayo. tuwa sila, oh. At saka acknowledge natin, Miss Fem, oh, yung mga dyan nagtatrabaho, Oh, nagpo-post. yes. Umagang-umaga, hello, Grabe magandang focus umaga na talaga po. sila. Hindi pa nag-start ayan. ata yung trabaho nila. Talagang... Okay, so, balik na tayo sa ating kulitan with Miss Fem. Okay, so, Alright. iibahin ko na yung slow talk. Kasi nangangain ng oras, sabi ko nga. So, mag-fast talk Fast talk tayo tayo. ngayon. Ayan. Ay, yan! Gusto ko yun. Ready si Miss Fem. Sabi niya, yan. Gusto ko yan. Okay. Ay, lumabo ako. Yes. Parang tayo. Parang ayoko na dito. Lumabo kasi yung kami, parang kami. Ay, lumabo. Ayan, okay na. So, ang ating fast talk. Excited na ako. Mag-intro muna tayo, The answer ko. Okay, Miss Fem, ready ka na ba sa ating fast talk ngayon? Yes! Okay, so una, milk or chocolate? Milk na lang. Bakit naman? Hindi ako mahilig sa chocolate. Masyadong matamis. Pizza or pandesal? Ay, pizza, syempre. Ayun, pizza is life. Mamaya manilibre si Miss Fem ng pizza. Charot. Hindi mo na kailangan palamanan, di ba? True. Okay. Ito na. Lights on or lights off? Lights on na lang para maliwanag. Kita mo lahat ng mga paligid mo, di ba? Syempre. Okay. Matangkad or maliit? Agim. Matangkad, syempre. Oo. Maliit ka na, maliit pa siya. Ano ba yan? Joke lang. Actually, ang totoo yan eh. Ito po. Maliit or malaki? Maliit or malaki? Kailangan, pwedeng normal lang. Hindi masyadong matangkad, ganun. Kasi pag sobrang tangkad, di ba? Ayan, gaganon ka pa sa lalaki. O, di ba? Pero pag maliit, parang mahirap. Okay, Miss Fem. Does size matter? Ano no? Does size matter? Ano yun? Parang lumalaki yung problema ko, DJ. Huwag mo nang dagdagan. Ay, lumaki daw dahil sa akin. Hindi, sige. May mga nadagdag pa po ba kayo? Okay. Alam ko na. Malagkit or tuyo? Tuyo or malagkit? Uy, matuyo na food. Tapos malagkit na rice. Malagkit diba? na lang. Ay. Malagkit na lang syempre para pag dumikit sa'yo, mahirap na nilang kunin. Ano daw? Ay, gusto ko yun. Oo. Sana daw malagkit para mahirap kunin sa'yo. Yung nakadikit lang sa'yo. Kasi yung, diba, kung yung trending hindi- na kasi yung... Opo. Yung hindi sumisegue sa iba. Yeah, trending na kasi sila Bea Alonso. Ay, oo. Bea Alonso tsaka si Gerald, diba? Oo. So, yun. Wala lang. Gerald tsaka Naidaan sila ko lang. Julia. Oh my God. Walang pakialamanan, dadan ko lang yun. Pag open ko kasi ng Facebook, ano yung nakikita ko? Ano ba? Sona to. Sona dapat Oo mag-trending, nga. di ba? Nakakaloka. Natabunan si Duterte, wala na. Bakit walang nagko-comment sa atin? Ayaw nyo ba kami? Hindi ba kayo natutuwa? Charot. Ayan o, wala. Pero sige pa, wala Okay o wala guys, mag-comment siya. lang kayo. Uy guys ha, huwag niyong kalilimutang manood dito para sumikat tayo. Tsaka mag-comment lang kayo. Nationwide. Kung may mga tanong kayo kay Miss Fem, okay lang sa ating mga
aspiring aspirants, aspiring applicants, mag-comment lang kayo dyan. Tsaka sa mga agents natin, pwede sa ating mga employees Yes. dito. At kahit sa ibang company, sige, open kami. Pwede kayong magtanong kasi friendly naman kami. Open Ayan, kami. nag-comment na to si Brian Ayan, Saplan. Sir What's up? Brian Saplan. Hi, Laking sir! tulong Brian. Hello! Hi, Sir Brian. Laking tulong Joke daw. lang, hello. Batiin natin si Sir Brian Saplan. Hi, Sir Brian. Hindi. Parang, Miss Fem, batiin niyo si Mr. Brian Saplan. Hi, Mr. Brian Saplan. Hello. Kumusta dyan sa Pangasinan? Kumusta ng weather dyan? Okay, so, So, Miss Fem, meron tayong request. Bibigay daw po kayo ng tips para sa ating mga applicants. Tips para sa ating aplikant dito sa Madrid. Yes po. Nationwide, worldwide, charot. International-wide, ha? Kahit na ano pong tips para sa kanila mga applicants. Aplikante na gusto mag-apply na lang Yes dito. po, Ayan. opo. So, ayun, sa lahat ng mga gustong mag-apply at nagbabalak na po na pumunta dito sa aming napakagandang kumpanya. Yes. Huwag po kayo mag-alala, hindi po kayo magsisisi dahil hindi naman po kami or ako tatagal sa kumpanyang to kung hindi po maganda yung culture dito sa SP Madrid and hindi lang naman trabaho yung maganda dito. Of course, matutulungan din tayo financially. Kaya ano pa ba ang inaantay ninyo? Mag-apply na ho kayo dahil hindi nyo pagsisisihan po ito. So, mag-i-enjoy pa kayo. Yun lang. At, ang tawag dito. Speaking of mag-enjoy, ipa-plug namin syempre ang aming pinakamagandang company sa balat ng lupa. Okay, so sa mga aspiring applicants natin dyan, naku, pumunta na kayo dito kasi sinasabi ko na sa inyo, hindi kayo magsisisi. Parang Yes. never ako nagsisi na nandito ako sa Madrid. Slight lang. Tsaka, joke lang Sir Ian. My God. Hindi ako hindi ako nagsisisi na dito ako sa Madrid. Kasi in fact, hindi lang kami yung nagtutulungan kasi pati boss nyo, as in hands-on sila na talagang tulungan kayo. Gaya nito, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, pero itong set namin ngayon ay talagang pinaghirapan ng media team. And sinasabi ko sa inyo na hands-on dito yung boss namin, di ba? Tama ako, right? Yes! Sobrang hands-on sila dito kung makita nyo. Ngayon, ini-improve pa para mas magustuhan nyo at mas tutukan nyo kami. Okay, so, pwede kayong magpunta sa Makati. We are located at 17th floor, Chatham House, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. Sa Pangasinan naman, we are located at 2nd floor, Madrid Building, formerly Ancar Building, Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan, near Town Center from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Cebu naman, we are located at Unit 31 Krisha Building, Horordo Avenue, Lahug, Cebu City from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, we are located at Unit 71 7th floor Price Tower Condominium, JP Laurel Avenue, Davao City from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. So ano pa hinihintay nyo? Mag-apply na at siguradong sigurado na hindi kayo magsisisi dito sa Madrid. Dahil dito sa Madrid, dito ay pamilya. Okay, pamilya tayong lahat dito. Walang ma-OP, walang ma-out of place dahil for sure, welcome na welcome kayo dito. First day nyo pa lang, hihingian na kayo ng talent. Charot! Okay. So, dito open kaming lahat at sobrang saya dito. Kasi every Saturday, sobrang positive ng vibes namin dito. Para malaman mo, mag-apply ka na, mag-chat ka na sa aming Facebook page at mag-comment lang dito kung meron kang questions and concerns. And ayan, sa ating mga comments, nag-join si Miss Loida. Hi, Miss Loida! Hi, Good Miss Loida! morning! Ayan, ihalo natin si Miss Loida, ang branch manager ng Pangasinan. Hi, Miss Loida! Hello! Okay, so, sabi ni Pert Matel, kilala ko kung sino to.
Itong Perth Mattel. Si ano pala to? Ito. Si Rupert, sabi niya, good morning from Cavite. Ganon siya magsalita. Tapos ito si Brian Saplan. Pabati naman yung mga applicants natin na waiting dito sa may applicant area sa San Carlos. Nanonood sila! Hello, mga applicants dyan. Ako, huwag kayong kabahan. Galingan nyo. And for sure, kayang-kaya nyo yan. Mababait ang ating mga HR dyan. Lahat sila pwedeng yung pagtanungan. Huwag kayong kabahan dahil ang isipin nyo, i-motivate nyo. Sabi nga ni Miss Fem, ang iisipin palagi is, ayun, kaya ng sarili ko to, kayang-kaya ko to, malalagpasan ko to. Okay, parang ganun lang yung gustong sabihin ni Miss Fem, okay? Hindi na non-verbatim. Okay, so balik tayo kay Miss Fem. Miss Fem, ano pa po ba yung mga pinagkakaabalahan nyo sa buhay na gusto nyo i-share sa amin na hindi namin alam na gusto nyo i-share? Ulit. Nagkakabalahan. Sa ngayon lang naman siyempre, pamilya, trabaho, tsaka siya. Joke lang. Sino talaga yung siya? Naiintriga ako dun sa siya. Hindi, wala na kasing wala lang. Miss Fem, munti ko nang makalimutan yun pero pinaalala mo ulit, sino si siya? Hindi, wala na siya. Wala na. Hindi, syempre pamilya lang. Pamilya tsaka trabaho muna. Diba? Okay, so basahin po natin ulit ang comments kasi may nabasa ako. Pero bago ang lahat, si Mr. Vince Mendoza Mejia, sabi niya, pabati naman yung loved ones ko. Sa mga loved ones ni Mr. Vince Mendoza Mejia, hello! Good morning sa inyong lahat. And ayan, ito na sinasabi ko. Sabi ni Sir Ian, Miss Lloyda! Hi, Miss Lloyda, mata sa mata. Kailan ka mag-guest dito? Inimbitahan na kita, Miss Lloyda. PM kita mamaya. So, Miss Lloyda, punta ka na dito. Sabi ni Miss Kim. And sabi ni Mr. Ian, Alvin, bati ka sa ex mo na si Miss Fem Salgado. OMG! Sir. Wait, natahimik ako doon. Sir, bakit alam niyo? Hindi ko alam yan. Mag-ex sila pero hindi alam ni Miss Fem. Ang sad ba? Mr. Alvin, ikaw lang nakakaalam na naging kayo? Ang sakit nun. Miss Lloyda, punta ka na dito. Miss PM kita Lloyds, later. ikaw naman dito. True, dahil feeling ko magkukulitan rin kami ni Miss Lloyds dito. Okay. So, ano pa ang ating pag-uusapan ngayon? Ayun dyan sila, busy sila si Mr. E. Si Mr. E. And, sino pa? Ayan. Mag-comment lang kayo or feeling ko mabagal ang ating connection. Okay, so Miss Fem, bati po muna tayo sa mga gusto nyong batiin. Ayan, binabating ko nga pala, parang nang wawawin. Binabati ko yung yung syempre family ko, Familia Salgado. Ayan, tapos sila Mariel, mga kaibigan ko, mga katropa dyan, Barnies of course, and ayun lang, yung kuya ko na nasa Valenzuela, mga kapatid ko dyan. Sa mga nanonood ngayon, hello guys, yun lang. Yes. Okay, so ako din babati din naman dahil may nagtatampo kahapon. Hindi ko kasi sila nabati kahapon. So, uulitin ko ngayon, dyan sa Dagupan. Hello, babatiin ko yung mga happy pills ko kasi marami sila. Hello, Sir Jonathan Ortegas, Kuya Ra, Kuya Kaloy, Kuya Delrich, Kuya Rustan, Kuya Mike, Kuya Sydney, hi Gemini best friend. Sino pa? Eto na, kasi nagtatampo si Sir Chris Zuniga na ABS-CBN North Luzon. Hi Sir Chris! Miss ko na kayo lahat dyan. Soon magbibili ulit ako ng mani. At saka si Mrs. Elaine Fulgencio Espanyol. Hello Ma'am Elaine! I miss you so much and congratulations kasi magkaka-baby na siya! I'm so happy Miss Elaine. Miss Joanna Takason, Mr. Noriel Pajernos, Mr. Jeff, Miss Lady Vicencio. Hello! Kumusta kayong lahat dyan? Miss na miss ko kayong lahat. Miss Janice Guarin, Miss Marivic Soriano, hello po. Serrano, I'm sorry. Miss na miss ko na kayong lahat dyan. And sa aking mama, papa, Isel, Ruben, hello. Best friends ko, hello. Okay, para hindi kayo magtampo. Okay, so, ngayon, huhugot na si Miss Fem. Pero bago siya humugot, magbabasa muna tayo ng mga comments. Okay. Sabi ni Sir Vince, nag-reply siya kay Sir Ian, Sir, hindi siya. Iba pa daw yung ex. Meron pang iba.
Miss Fem, may mga ex ka na hindi mo kilala. Ex-mate. Oh, pero di ba acknowledge naman natin yung outfit ni Miss Fem today. Sure. Yari lang yung Oh, diba? off shoulders. Ang Hindi ganda. Makano tayo ngayon, Ninoy Aquino. Nagsola kahapon pero makaninoy. Okay. May mga gusto ba kayong batiin, Miss Kim, Mr. Rupert? Binabati niya daw yung Wala, binabati ko lang lahat ng viewers natin ngayon. Manood Bukod sa lang kanya. kayo at abangan yung mga Bukod sa kanya. susunod na magi-guest pa. Bukod sa Ayan. kanya. Andyan lang daw siya. Siya, nanonood siya ngayon. Oy. Adi, ikaw na. Sana oil. Oil. Okay. Si Rupert. Hello, binabati ko yung mga mahal ko sa buhay. Yes. Yung friend. Basta pagmahal At ka dun niya. sa mahal na mahal ko. Sana Kinilig. all. Kinilig ako, Miss Fem. Ikaw Alam mo ba ba? yun? Opo. Alam mo ba, Miss Fem? Kinikilig na lang ako sa mga love life nila. Oh, yun lang. Yun lang. Ayan, malabo ulit. Malabo ulit ako. Nandiyan na maata Oh. siya eh. Ayaw mo lang pansinin. Ay! Sino yun? Siya, Alvin. Oh, si Sir Alvin, sabi niya, di ba may asawa ka na? Nagulat ako Sabi doon. niya. Oo. Hi, Sir Alvin Mejia. Nanonood siya ngayon. Okay, so... Dapat sinabi mo may apo ka na. Ay, oh, may apo na. Joke lang, Alvin. Time Sinabi check, mo. it's now 8:02 in the morning. So magbabalik ulit kami. At para mamaya na lang yung hugot ni Miss Fem. Okay, so babush. Dyan lang kayo. Stay tuned and babalik kami. The Unsolved. The Unsolved. Hello! Nagbabalik na naman ang The Muscle Club. So, anong tawag dito? Acknowledge lang natin ang ating mga magaganda at gwapong boss. Hello, Miss Teresa Valdelomar. Nag-join siya sa ating live. And si Sir Jonathan. Kasi kanina hindi mo siya, wala pa si Sir Jonathan eh. Ngayon ito si Sir Jonathan. Batiin natin sila. Hi. 1, 2, 3. Sorry. Hindi sabay-sabay. Sige, sige. Sige mga Ano na? anak. 1, 2, 3. Hello! Okay. So, Miss Fem, para sa Yes. ating quick talk lang na magbigay tayo ng tips para kung paano maging productive ang work mo sa iyong workplace. Okay. Siyempre, unang-una dyan. Teka lang. Hindi, unang-una dyan, siyempre, linisin mo muna yung yung sa table mo, yung laptop mo, para maaliwalas. Alisin mo yung tawag dito, yung yung atag dito, ng attention mo. Yung distraction. Very good, Kim! Hindi mo talaga. ayun. Tapos, syempre, positive ka lang, ngumiti ka lang dahil mas maganda magtrabaho kung nakangiti ka. Yes! So, Miss Fem, dahil sinabi mo na mas masarap magtrabaho kung nakangiti ka, naku, talagang iintriga kita, sino ba siya Sino na pa nagpapangiti sa akin? Yes, Miss Fem. yung hindi, wala.
Oh, sana oil talaga. Ako Walang din wala umingiti lang ako. Hindi ko nga di anong bata kong umingiti. Oo, sobrang happy ni Miss Fem Mas maganda pa palagi. pag may inspirasyon. Hindi Opo. lahat ng umingiti may inspirasyon. Ay, gusto ko yon. Oo, parang ako, magaling akong Ay. maging plastic pagdating sa harap ng ibang tao. Kasi Pero, akala mo masaya ka. Ay, siguro in love siya, pero Deep inside. wala talaga. wala talaga. Wala. Hindi, baka ayaw mo. Malabo. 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 Komplikado. Nakasalamin ka na nga, malabo pa. Ayan na si Sir Jonathan, oh. Sabi niya, 1, 2, 3. Basahin natin yung comment ni Sir Jonathan, And 1, 2, 3. Hello! Very halo na tayo dito. Mahalo-halo tila. Okay, so huhugot na si Miss Fem. Ang ating hugot ngayon ay... Wait lang. Okay, ito. Hugot natin ngayon. Hindi alam to ni Miss Fem. Ang hugot ngayon, dudugtungan ni Miss Fem. Dugtungan niyo lang po ito, Miss Ay, Fem. sige. Okay? Yung parang kahapon, malasing, biruin mo na lasing, wag lang ang bagong, tas sinundan ni, hindi po si Miss Marlene po, kahapon yon. Okay. Ngayon naman, makagat na ng askal, wag lang mahulog sa, okay, wait lang po. Natuwa ako doon. Okay. Ano ba? Makagat na ng askal, asong askal, wag lang mahulog sa, okay, Miss Fem. Taong hindi marunong magdasal. Oh, I love it! I so love it! Oh, okay, Miss Fem, ano ulit yan? Para marinig ng buong Madrid Nation ang ating positivity ngayong araw. Okay, so sabi ni Miss Fem, makagat na ng asong askal, wag lang mahulog sa... Taong hindi marunong magdasal. Okay. So, dapat, di ba, ang prayer is ang ating everyday na sandata. Yes. Kasi kahit na anong pinagdadaanan mo, naku, talagang mag-pray ka lang, kinakabahan ka ngayon, mag-take ka ng opportunity na kahit 5 seconds na pray, na kung mawawala lahat ng doubts mo sa sarili mo, sa environment Kasi alam mo. mong nandyan siya. Yes, tama. So, alam na natin kung sino yung siya ni Miss Fem. Si Lord. Lord. Okay, dun ko na si Lord pala ang Si siya ni Miss Lord. Fem. Si Lord ang nagpapasaya kay Yes. Miss Fem. Okay, so, i-plug ulit natin ang ating mga offices. So, sa Makati, dito lang yan sa 17th floor, Chatham House. Alam nyo naman yan, i-grab nyo na lang. Wah, mayaman. Okay, so Pangasinan, we are located sa Madrid Building, dating Ancar Building, sa Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan, near Town Center. Okay, so sa Cebu, Krisha Building, 318, Krisha Building, Horordo Avenue, Lahug, Cebu City. Okay, sa Davao naman, we are located at Unit 71, 7th floor, Price Tower Condominium, JP Laurel Avenue sa Davao City. Okay, so magbasa ulit tayo ng comments dahil may mahaba akong nabasa. Okay? So, sabi ni Miss Manik Soriano, pabatin naman po kami sa mga applicants dito sa Madrid, Philippines, Pangasinan. Especially kay Rocher and Laino, ang pinakamaagang dumating dito. And also, kanila Catherine Morales and Freddy De Vera, ang mga early birds dito sa Pangasinan. Okay, very good ang ating mga applicants ngayon dahil sobrang aga nila, 3 silang early birds. So, ipagpatuloy niyo yan. Dapat hindi lang sa habang nag-a-apply, di ba po, Miss Fem? Yes. Dapat, pati sa pag-work, dapat pag nasa mismong workplace ka na, ganyan din dapat ang attitude mo. Okay, so, hello Rocher Ann Laino, and Catherine Morales, and Freddy De Vera. Ayan, so, nag-comment si mama ko ulit. Hi, Wow, Ma! very supportive. Hi, Mama! Sabi ni Mama. Hello! Sabi ni Mama. Nakikinig sa'yo si Angel. Yan yung pamangkin ko. Ba't hindi yung pamangkin ko? Nanonood na siya, actually. Nanonood na yan. Nabubulat tayo mata niya. 1, 2, 3. Hello! Okay, so sabi naman ni Sir Ian. Ito na naman si Si Sir Ian, ito na naman siya. Ayun na naman si Sir Ian. Sir Ian. Sabi ni Sir Ian, kaya pala si Alvin Mejia mahilig magdasal. Heart. Sir, pinabago ko na po yung huli. Joke lang. Okay, for our final
message, mag-message naman si Miss Femalin sa kahit na ano, anything under the sun. Okay, mag-thank you po tayo, Miss Fem, sa ating mga viewers. And mag-hi po ulit, bumati po ulit. Ayan. Yun, so nagbabalik po. Okay. Yan. Sa lahat ng mga nanood at sa mga manunood pa mamaya, binabati ko kayong lahat. Sana nag-enjoy kayo sa programang ito. Ayan, Almusal Club. And binabati ko yung mother ko pala, si Mother Norma. Hello. And family ko at sa lahat ng nakakakilala sa akin. Hello guys. Ayun. Sikat talaga si Miss Fem. Ayun. Okay, so ayan, maraming salamat sa mga nakatutok ngayon at sana tumutok lang kayo palagi dahil matagal pa tayong magsasama. Okay, sa ayaw at sa gusto nyo, ako makakasama nyo mula Monday to Friday, everyday po yan. Kaya 7 a.m. to 8 a.m. lang, makakasama nyo ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. So this is DJ Ai, and abangan nyo ang aming next guest bukas na kung magbibigay ako ng hint, kailangan nyo abangan to dahil for sure, girls, okay? Girls, mahuhumaling kayo sa kung paano siya mag-work dito at kung paano niya nakakaya na mag-isa na at talagang nakakayang mag-isa kasi 'di ba sa ngayon ng panahon natin ngayon, hindi ko naman generalize pero bihira na yung lalaking talagang nag-iisip na goal-oriented siya. Okay, so abangan niyo yan. Ang ating guest bukas ay lalaki at napaka-goal-oriented. Okay, abangan niyo yan tomorrow. And maraming salamat talaga sa mga nakatutok ngayon. Tumutok lang kayo at huwag kayong mahihiyang mag-comment at magtanong sa amin. Mag-comment lang kayo sa mismong live. And ayun. So, maraming salamat and babush! Wait, thank you.